What's up mga master? Welcome again to Armor Fishing Sessions. For today's vlog, nandito po tayo sa Barangay Bagong Silang, Calatagan, Batangas. At yan ho yung spot natin mga master. Low tide na kaya makaka-spot na naman tayo. Kasama natin dalawang mag-utol na master sa pangangawil. Brad Jeric Paulo. Abangan ninyo ang kanyang YouTube channel. Magagawa na rin siya para makita ninyo yung mga mamaw na iniaangat niya. At ang kanyang utol, yan import natin from Dubai. Si Norta. Yan. Ang Barracuda King. Mga hinahunting niya sa Dubai. Talagang lalaki ng isda doon. Sana makahuli din kahit kasing lalaki lang ng gating teng. Ikaw mga master, at kita-kita ho tayo sa spot. So mga master, nandito na ho tayo sa ating spot. So yun mga master, ang gamit nga pala natin is medium light setup. Humanity na 90. Tapos 2000 series na Kenzie di Coral. Yung lure ko nga palang gamit mga master ay galing po kay Master Crystal Tackle. Ayan po, 8 cm 9 grams po. So try natin dahil medium light naman ang gamit natin First cast, mamaw agad, mamaw. Yun, may umi-strike nga agad pre. May umi-strike agad. Maliit lang at hindi nakagat. May umi-strike agad mga master, hindi lang nakagat. Baka masyadong mabilis ang hila ko. Maano kasi mabigat kasi ito, 9 grams inda. Mabababa lang yung batuhan dun sa unahan. Baka sumabit. Second cast. Layo, sarap ikas. Talagang abot na abot yung bahay ng mga isda. Doon magandang umispat yun daw sa may gutter na yun Yun, sayang. Hoy, fish on. Dali. Sabi na sa iyo, butiki Orta, sabi sa'yo, butiki. Nakaw. Mga master, first catch. Tiki. Uuwi na natin to. Pwede na yan, butiki. Pakain din sa pusa yan. Yun, naka first fish na tayo. Butiki nga mga master. Dali agad ng lure ni Boss Crystal Yun. Sana naman yung snapper na. Nagitla ko, bigla na lang sinagpang Malapit na. Ang nakagat. Yun, ay sayang. Ay kumagat Hindi na puruhan. Dini na lang sa tapat Nagulat ako, doon ba naman ako nakatingin sa dalawang yun. Na-spot din yata yun. Sayang. Yun, ay, putik, 2 beses na. Yun hinahabol ba yun? Hinahabol Makapag-jig nga.
Ang master, nagpalit ako 7 grams micro jig. Try nating mag jig mga master din eh. Agis tayo sa malayo. Jig tayo mga master. Micro jigging. Swerte tayo sa micro jigging eh. Oo. Yeah, saan ba pumatak yun? Hindi ko na nakita. Ina-strike ba saya? Yun. Uy, fish on. Ang laki. Dali pagpasabit ako. Arat jig. Jig pare Umagat. Butike. Woohoo. Ay hindi, snapper. One spot snapper sa jig. Woohoo. One spot snapper. Alright. Nakakagat na, madilim na eh. Nadali sa baba. Naku, makakawala pa. Nagitla ko eh. Apo na, palubog ng araw eh. Woohoo! Nadali mga master sa baba. Okay. Nagulat ako, kala ko'y sumabit lang eh. Palay sa nguso sumabit. Yes, mga master. One spot snapper. Okay. Nakaisa tayo mga master. Yeah, sumabit na naman. Nasabit sa dulo. Kakagata na master, palubog ng araw. Hindi ko naman nakita kung saan pumatak. Jig lang palang maganda din eh. Metal jig. 7 grams. Dami kasing bato eh. Baka sumabit kaya. Wow! Yun! Strike na naman yata. Jig din naman ang gamit ko eh. Dito nakakagatan eh sa jig. Yo, fish on. Ay, nakawala. Sayang. Naman nakabitaw pa eh. Sayang mga master. Humakbang lang ako ng kaunti eh. Humakbang ako ng kaunti at baka ako'y madulas dun eh. Abukaka ako eh. Sayang. Baka kakagat yung humabol kanina. Sayang eh. Baka kakagat yung humabol kanina. Yun, fish on. Dali, putok. Yari. Yari, ang laki. Woohoo! Yes. Sa akin lumipat, Lorda. Lakas humila, naisiksik pa sa bataw. Luagan drag ko eh. Nakawala din. Naisiksik sa bataw.
Yun. Kaw, makawala ka sana dyan. Kaw, putex. Kaw, sayang, ang laki eh. Snapper aray. Nakatanggal na, pumalag ng kaunti eh. Dadalawang hagis ko eh, tatlo. Tatlong hagis ko eh, sinagpang agad eh. Inislow retrieve ko laang. Aw. Kalampag na eh. Sayang mga master. Inadini pang isda pare. Naadini pang isda. Oo, hinila. Hinila pa baba. O yun, nandini yun. Dali mga master, nandini pa. Ay naku, naisiksik na naman. Yun, natanggal sa wakas. Ay, thank you Lord, natanggal. Oh. Snapper nga mga master. Checkered. Buti na lang magandang tama. Pagkalaki mga master Mga master, dilim na ho. Ayan nakapagpadawi tayo ng isang snapper. Yes. Sumabit, kala ko hindi makukuha eh. Ganda. Pulang-pula eh, ang pagka-checkered eh. Woohoo! Nakadali pa nga ng isa. Hindi nabigo, kahit dilim na. Yo, what's up mga master? Yan ho ang huli natin, Napagbigyan pa tayo, isang one spot. Isang butikay, tsaka yan, So, yung giant checkered snapper mga master. So, yan lang po talaga. Gabi na nagkakagatan, tsaka gabi na low tide mga master Kaya, hindi tayo makaspot ngayon. Ayun mga master, kita-kits ko ulit tayo sa ating susunod na vlogs. Maraming salamat po sa inyong suporta mga master.